O Nay, saan po ang lakad nyo? Kila Tita Ruby mo, walang mag-aalaga kaya pupuntahan ko muna siya. Di ba kasama naman niya yung mga anak niya sa bahay niya? Ewan ko ba doon sa mga pinsan mo? Nagtuturoan pa kung sinong mag-aalaga sa kanya. Bakit kasi hindi sila kumuha ng mag-aalaga sa kanya? Kung ayaw nilang alagaan si tita. Malaki kasi daw ang nagastos nila sa tita mo, kaya ayaw na nilang kumuha ng mag-aalaga pa. Tapos ikaw naman ang pahihirapan nila ngayon. Hayaan mo na anak, ako rin naman ang may gusto na alagaan ko ang tita mo. Isa pa, wala naman akong ginagawa dito sa bahay. O sige Nay, basta tawagan mo ako pag nandun ka na ha. Sige na anak, alis na ako. Nagluto na pala ako, painit mo na lang, nasa rep. Sige po Nay, mag-iingat po kayo. Napakabait talaga ni Nanay. Samantalang noon, halos ayaw na siyang tanggapin sa kanila dahil lang maaga siyang nag-asawa. Mayla anak, bakit diyan ka natutulog? Nay, nasa idlip na po pala ako. Kanina ko pa kasi hinihintay yung pinadeliver kong pagkain. Hanggang ngayon wala pa. Bakit? Wala na bang pagkain sa rep? Meron, Nay. Kaso, nagsawa na po ako. Kaya nag-order na lang po ako ng pagkain para hindi na po ako magluluto. Ano bang gusto mong kainin? Gusto mo bang ipagluto na lang kita? Huwag na, Nay. Alam ko namang pagod ka. Aantayin ko na lang po yung in-order ko. Sige anak. Kamusta po pala si Tita, Nay? Maayos naman ang lagay niya. Medyo nakakilos na siya, hindi kagaya nung una. Mabuti naman po kung ganon. Pasabi po kay Tita kung may maitutulong po ako. Huwag po silang mahiyang magsabi. Mayla, gusto mo bang sumama sa akin sa susunod na dadalawin ko si Tita Ruby mo? Sa susunod na lang po siguro, Nay. Kalimutan mo na kasi ang mga nangyari noon. Matagal na yun. Wala na po sa akin yun, Nay. Matagal ko na po silang pinatawad. Tsaka maayos na po yung pamumuhay natin ngayon. Basta anak, pag may oras ka, dalawin natin si Tita Ruby mo para makausap mo siya. Opo, Nay. Sige anak, may iwanan muna kita rito ah. Sige po. Myla! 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 Lumabas ka dyan, Myla! Oh, Ruby, ikaw pala. May problema ba? Nasaan yung magaling mong anak? Bakit? May kasalanan ba sa'yo si Myla? Sa akin wala, pero kay Sheila meron. Tita, wala po akong kasalanan kay Sheila. Anong wala? Dahil sa kakatihan ng dila mo, hindi nakapag-exam si Sheila. Hindi ko naman po kasalanan kung bakit nalit si Sheila sa klase. Mas inuna niya po kasing tumambay kasama yung mga barkada niya. Pero nagsabi siya sa'yo na malilate siya na ilang minuto para sabihin mo sa teacher nyo, pero hindi mo ginawa. Ako pa po talaga ang sisisihin nyo. Dapat si Sheila ang pinagsasabihan nyo na unahin ang pag-aaral kaysa sa barkada. Kung makapagsalita ka, Myla, parang hindi mo pinsan si Sheila. Kung sa bagay, ano pa nga bang aasahan namin sa inyo? Kung ano man yung nagawang kasalanan sa inyo ni Myla, ako na yung humihingi ng tawad sa inyo. Nay, bakit kayo humihingi ng tawad sa kanya? Eh, hindi naman natin kasalanan. Hayaan mo na anak, para walang gulo. Ayoko na maulit to ah. Baka sa kangkungan kayo pulutin ng nanay mo. Hindi ka dapat humingi ng tawad sa kanya, Nay. Wala naman tayong kasalanan. Kilala mo naman si Tita Ruby mo. Hindi yun nagpapatalo. Kaya ako na lang yung nagpapakumbaba para wala nang away. Kaya ka kinakaya ng mga kapatid mo eh. Dahil hindi ka lumalaban sa kanila. Wala namang masama anak kung lagi akong nagpapakumbaba. Ayaw ko lang na paalisin nila tayo dito sa bahay dahil wala na tayong mapupuntahan. Pagkatapos mo dyan, pumunta ka sa bahay, paliguan mo yung mga aso ko. Kasi aalis kami ngayon. Sige Ruby, pagkatapos ko dito, pupunta na ako sa inyo. Nay,
Ano naman kailangan ni Ate Ruby sa inyo? Paliliguan ko daw yung mga aso nila at aalis sila ngayon. Ano? Pati ba naman yung mga aso nila? Iaasa sa inyo, Nay? Hayaan mo na anak, yun lang naman ang maitutulong ko sa kanila. Tsaka di naman nila tayo pinagbabayad ng upa dito. Kahit nanay, ikaw yung panganay, pero ganyan yung ginagawa nila sa inyo. Hindi ka na nila ginagalang bilang ate. Wala na tayong magagawa anak, dahil mahirap lang tayo at sila yung nakakaangat. Hindi rason yan, Nay, para ganito tayo tratuhin. Parang hindi tayo pamilya kung tinuturing, kundi alila. Makapagtapos lang po ako ng pag-aaral at makahanap ng trabaho. Aalis po tayo dito. Ruby, pwede bang makairam sa'yo ng pera? O bakit? Isang linggo kasi akong hindi nakapagtinda sa palengke dahil nagkasakit ako. Eh ano naman ngayon? Kailangan kasi ni Myla ng pambili niya ng project sa school. Kung bakit kasi hindi mo palang pahintuin si Myla at pagtindahin mo na lang sa palengke para wala ka nang iniintindi sa panggastos sa pag-aaral niya. Gusto niya kasi makapagtapos sa kolehiyo. Kahit mahirap, kinakaya ko. Makapagtapos lang siya. Masyado kasing mataas ang pangarap ng anak mo. Pinipilit kahit hindi kaya. Ikaw tuloy ang nahihirapan. Hindi naman sa ganun. Nag-part-time job din si Myla para makatulong sa akin. Hay nako, wag na kayong maghangad ng magandang buhay. Dahil hanggang dito na lang kayo. Wala kayong mararating sa buhay. Kaya kung ako sa'yo, ngayon pa lang, gisingin mo na si Myla sa panaginip niyang kahit kailan hindi magkakatotoo. O Nay, saan po kayo galing? Bakit ganyan po yung itsura nyo? Kila Tita Ruby mo, nagpakasakali lang ako na umiram ng pera para may gagamitin ka sa school mo. Tapos, minaliit ka na naman niya. Ewan ko ba naman sa inyo, Nay? Ang tiyaga nyo kay Tita Ruby, hindi pa ba kayo sanay, Nay? Niisip ko lang kasi yung babayaran mo sa school. Wala akong maibibigay sa'yo dahil hindi ako nakapagtinda ng isang linggo. Hindi naman po ako nangihingi. Kaya wag na po kayo masyadong mag-alala, Nay. Konting-konti na lang, Nay. Malapit na po ako makapagtapos. Kaya hindi na po kayo mahihirapan ng ganito. Oo, anak. Nay, wala po akong pasok bukas. Gusto niyo po bang mag-mall tayo? Naku anak, pupunta ako kila Tita Ruby mo bukas. Sige po. Ako na lang po ang pupunta. Kung gusto mo, samahan mo ako kila Tita Ruby mo bukas. Pagkatapos, tsaka tayo pumunta ng mall. Sige po, Nay. Sasamahan ko na lang po kayo bukas. Nako, siguradong matutuwa ang Tita Ruby mo. Simula kasi nung umalis tayo sa dati nating bahay, hindi ka na ulit nakadalaw sa kanila. Hindi ba siya dinadalaw ng iba niyong kapatid? Hindi eh, kaya natutuwa sa atin ang Tita Ruby mo. Dahil sa kabila daw ng mga nangyari noon, hindi ako nagdalawang isip na tulungan siya. Ganun po ba? Kamusta na po kayo, tita? Mabuti naman at sumama ka sa pagpunta ni Ate Lisa dito sa bahay. Opo, tita. May mga bitbit kasi si nanay. Kaya tinulungan ko na po siya para hindi po siya mahirapan. Eh, nasaan ang nanay mo? Dumiretso na po sa likod. Alam mo, Myla, matagal ko nang gusto kong pumunta ka dito sa bahay para personal ako magpasalamat sa'yo. Wala yun, tita. Patawarin mo sana ako, Myla, sa lahat ng kasalanan na gawa ko sa inyo. Hindi ko akalain na kayo palang tutulong sa akin ngayong may sakit ako. Huwag niyo nang isipin yun, tita.
Ang importante ngayon, isipin nyo kung paano kayo gagaling at lalakas. Andito kami ni nanay na susuporta sa inyo. Hindi, Myla. Malaki ang kasalanan ko sa inyo. Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos at binuhay pa niya ako para makahingi ng tawad sa inyo. Matagal na po kitang pinatawad, tita.